bayungan na mo. Kay murag bugat-bugat maggamay. Sabi nga nila, pag magtulungan, mas magaan. Wow! Hindi wow. Gutom man. So bali nagutom kami mga idol, bibili kami ng pamerienda namin. So bibili yung kapatid ko ng merienda namin ngayon mga palangga, mga palalabs. Soft drinks, kahit anong soft drinks. Ha? Wag Cobra, yung soft drinks, Cobra kasi Royal kaya Coke. Kung walang Coke, ano na lang, Sparkle, kaya Mountain Dew. Pangkuhan? Okay, tapos Pangpakal? tinapay. Kung ay tinapay, supas. Kung ay supas, biskuit.